Good afternoon mga kapanyeros. At dito naman tayo sa Hawaii. Ang sinasabing Hawaii ay nasa away, kumbaga sa Ilocano, aw-away. Arati kami tantanap. Yan na po, ay namisa na po yung kan. Naglilim na ang aking bibi. Ito po yung kinalabasan. Konti lang yan. Mga 30 lang yan na sisiw. Kasi yung kasama ko na dito na nagbabantay, kung ito, talagang maalaga. Ito po yung aking bayaw at ito po, kapipisa lang ng nanganak na yung kambing niya. Pang 100, pang 103 na naman yan. 103 na yung bayaw ko na yan, yung talagang katawan. Ito yung nanay niya. Yan. Mga kapanyeros, subscribe kayo lang sa aking channel at papapanood nyo lahat ng mga aking video. Nandito ako sa, ayan, sobrang takaw ng nanay niya. Yan. Kumakain ng bilbilonak. Yan, sobrang takaw niyan. Ito manok pa. Alam niyo po dito sa Hawaii, yung sinabi ko rin yung Hawaii na tinutukoy namin, yung away dito sa Tanap. Ito yung mga baboy ng aking bayaw. Nagpapaturo siya sa mga paraan ng mga insemination. Kaya ako naman po ay hindi atubiling binigay ko sa kanya lahat ng mga kaalaman ko sa mga pag-aalaga ng baboy. Mga alaga, baboy man o kambing o kaya bibi o kaya manok. Ito yung mga manok niya, galing po sa Africa. Yan. May mga lahi po yan. Sa Africa, hindi tinatawag na African swine fever yan. Kasi yung mga lalo na yan, white leghorn ang tinatawag dyan. Yan. May palong yan. Yung palong niya, napakahaba. Pagka lumaki yan, mga kapanyero, ay mas mahaba pa sa baba mo. Yeah. Konti lang yan, mga 103 lang yan, mga manok na yan. Yan. Yan, inalagaan ng bayaw ko yan, si Rexmel. Ayan. Yan ang buhay probinsya. Kaya lahat po kayo na mag-subscribe lang kayo sa Dapanyero Vlogs. Subscribe nyo lang yung mga binibideo ko at mababawasan yung mga stress nyo o yung mga karamdaman nyo. Kaya simple lang po yan. Just like, subscribes and likes and click the bottom bell and then share. Ganyan lang po. No di maawatan. Agilo ko ano latan. Nagita kani. Alaga mi kini. No kayo umuwi kayo tuyin. Tanap. Ken no duduma. Sumangpit ko ito. Nagaduwa rin. Wow. Then by the next time, so no bibinay kuno tatay ibonag damdama. Subscribe po na tanda na maboy ang aming videos ko. Ken goodbye. Happy days. Manood na lang kayo sa Dapanyero Vlogs. Typical ding. Goodbye.